It's not. Ano? Hey guys pala. Good afternoon. Ayan, tinitira na nila agad yung ano, yung ice cream na binili namin sa SNR. Masarap daw eh. How is it? Chocolate mousse. Ayan. Di ba tamis to? Diet ako. No, daddy, please. No, no. No, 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 no. Itong Hiland. Hiland. My gosh. Ano daw, Hiland? Kala ko kasi Hilando. Premium ice cream. Yummers. Para mga bits na Mm. mali. Ayan, sila na makakain yan. Highland Premium Ice Cream. Mura pati to, no, Daddy? Mura. Sa SNR. Around 300 lang ata. 399. So, yun. Enjoy nila. Meron naman ako dito. Bias ako sa... Ayan, oh. Meron ako dito mga frozen yogurt. Mga... Pero di ko alam kung pwede ito sa diet ko eh. Pero bumili na rin ako. Just in Pwede case yan. nag-crave ako. And so, ayan nga. Happy Thursday, guys. It's 1 PM na. Bababa muna ako sa shop para tapusin yung panibagong order ng Australia. Nakakatuwa tong Australia kasi talagang every week, lagi siyang maraming order talaga. So, ayan. Magkano muna tayo. Magtrabaho na muna. Kasi balak namin bumalik doon sa bilihan ng ano nga, ng mga coffee powder. Babalik pa tayo doon Ayun oh, meron ka na. Ano? Jism. Maraming mga kandig niyan. So, what? Alas 3, baba ka ulit? So what? Alas 3? Baba ka ulit? Alisin mo si ano. Oo nga. Ayun, nakabili na ako guys ng mga kape. Tapos yung cups. Dito muli yung... And then punta naman kaming MOA. Dapat sa SNR kasi bibili dapat ako nung ano ko, sweetener ko. Kaso sabi ni Daddy sa MOA na lang daw. So, yun. MOA na lang kasi nagpapabili din si Chris ng ano, ng onigiri. Onigiri! Trip na trip ng bata yung onigiri. Ano ba yung ulam natin kanina? Spaghetti. Tsaka... Yun lang pala, no. Ako nagtinapay lang kasi ako nung ano. Sisig. Nung keto bread. Tapos keto na peanut butter. Tapos coffee. Pero in fairness ang bigat sa tiyan. Hanggang ngayon di pa ako nakaramdam ng gutom. Anong oras ng galas 4 na. Bigat sa tiyan ng ano. Ang tinapay na yun. So, yeah. Maulan na araw pa rin sa inyong lahat. Sa ating lahat. Squid na rin siya. Pauwi na kami guys. Ayan. Wala yung pinapabili ni Chris. Onigiri. Pero nakabili ako nung ano, nung sweetener ko. Kaya let's go na. Talaga si Intoy. Ay, Mintoy. So pala pakilala sa inyo guys. Si Intoy. Ang bagong pangalan niya si Intoy. Si Intoy na Abnoy. Ang liit ng ano niyo. Ayun, tingnan mo. Balik, atras mo. Wait. Hindi pang reverse yung ano. Alin? Yung forward. Ayan o, tingnan mo. Ayun yung ilaw niya o, 4. Pero maliliit lang. 4. Oh, Basta 4. ayan, ganyan na maliliit. So, hindi ganyan kaliliit ano. Tangina. Oh, Ang lakas na sa kuryente. oh let's go. Gusto niyo kasi palagyan si Tonto ng ano. Kasi pinalagyan ko na nga ng... dapat lamang. Pinaglagyan ko na nga ng... Maliit yung ano niya, no? Carrier niya, no? Tilaki. Noon? Ano laki? Lit-lit eh. Anya? Oo. Mali. Kala ko sa atin. Yung sa atin ng ano, malaki. Tapos gusto niya palagyan ng fog light. Yung sa- Lamps. Lamps ba? Lamps yun. My lamps. My lovely lady lamps. I am Toy. So lamps Soon to daw. be a legend. Magiging porn star na ako. By choice. Balik ano na pala guys. Oh, bazaar na. Active na naman tong mga basarista. Pero ako ayoko na. Nakakadala na.
Hindi na kasi siya katulad nung unang-unang bazaar natin, Daddy, na sobrang, sobrang benta. Alam mo yun, na yung one day mo, ano ka talaga, 6 digit ka lagi. Mga nabenta, 100k. Yan, pinakamababa na ng 50k. Ngayon, naku, pahirapan pa yung maka 20 ka sa isang araw. Tapos magbabayad ka pa nung pwesto, diba? So, wag na. Gusto naman yun ng Shopee. Sa Shopee na lang. Wala ka pang babayadang pwesto. Yes! Diba? Hindi ka mapagod. Kasi pag nagbazar ka, yan. Punta ka dyan, maaga. Tapos mag-i-ingress, mag-i-egress. Nakapagod din. Pero kung tulad lang nun, ay, ipupush ko pa rin yan. Kasi hindi na nga eh. So, magsasayang ka lang ng pagod talaga dyan. Hello guys! Ayan, sobrang foggy ng natin. Lamig kasi sa store. Tapos, ayun nga. Dito lang ako sa taas. Yan, pagkagaling namin, pagkagaling namin ni Daddy sa SM, tsaka sa bilian ng kape, diretso ko ulit sa baba at ang dami kong inayos na for pick up tomorrow. Then, ayun nga, 9:30 na. Nag-OT na naman ang lola nyo. And, ito yung mga nabili ko. Ito lang naman talaga yung kailangan ko eh. Yung hinahanap ko. So, kumuha ko na itong Equal Classic. Hindi na kami dumaan sa sa SNR. Ayun na ni Daddy. Equal Classic. Buti meron sa SM. Yan yung Equal. Tapos ito may nakita akong bago. Sweet Best. 0 calories and glycemic index. So, erythritol. Sorry. Labo nyo na pala. Ayan. Sugar alternative. Tapos ito is monk fruit. Hindi ko alam. Pero kumuha na rin ako para mainam na yung marami kang stocks. And then ito. Ayan. Ula. Na. Minced garlic. Ito nilalagay ko sa guys. Sa garlic rice. Yan. Din ako nagtatad-tad. Yan. Lalagay mo na lang yung oil. Tapos yung leftover rice. Tapos lalagyan mo na ito. Tapos sobrang malasa pati siya. Yan, and then Ajinomoto, and then yan. So yun lang. And then tubig. Nagaling pa to sa sa rally. Yung pinamimigay sa rally ni BBM. Tag isa-isang box. Ayun. Konti lang yung nadala namin. Sobrang pagod na nun. And in fairness, wala na ata akong vlog nun after nung rally. Tsaka after election. Niluto ko na yung pinakahuling batch ng isda na pinabili ko pa kay Rico. Ayan. Lagyan ko ng upo. Ayan. Para siyang paksiw din. Kaso sa kamatis tsaka kalamansi. Diba, mahilig ako sa ganyang luto. And then, ito nga, pinabili ko dito kapon kay Rico eh. Dapat igigisa ko sa sardinas. Kaso may isda pa pala dyan. And nato na siya. So, yan ang inano ko. Niluto ko. Sarap. Bango. Commerce. Tingnan nyo naman. Yum. Good morning. Happy Friday. Tekabatanlahan na naman ito. Ayan, galing ako sa baba. At binigyan ko ng pang sa Japong pang pa-register kay kay Tonyo. Nakakaloka. Ang hirap-hirap na may sasakyan, di ba? Lalo na kapag lagpas 3 years na. Kaya kasi yearly na yung registration niya. So anyway, ayun nga, kaakyat ko lang ulit. Bakit ako akyat baba. Yan, gawa tayong smoothie ngayon, guys. Yung ginawa kong mga frozen berries. Lagyan lang natin ng ayan. Ano ko dito? Grabe. Sobrang tigas. Yan, sa plastic ng yelo ko nilagay kasi wala ako sa ice candy. Tapos na yan. Then, sorry! Ang dumi ng aming ref. Ito. And then, let's put some yogurt. Ayan. And syempre, chia seed. Tapos collagen powder. Then yung
sweetener. Ayan, sinalin ko na siya. Para siyang ano din, para siyang sugar. Kasi yung ano, yung equal, tsaka yung isang binibili ko, para siyang powder. Ito granulated. So, parang sugar talaga. Ayan, na ano nga ako, sabi ko, baka mamaya sugar to eh. Na may kailan siya. Char. Diba? Mukhang sugar talaga. Ito yung sa fruit na green kahapon na pinakita ko sa inyo. Dapat pala inano ko na to kanina. Kinat ko na. Ay, nilabas ko na. Ayan. Sobrang tigas. Parang yellow. Yung nabibili ko kasi, malambot yun. Mabilis mabilis matunaw. Yung kung ano nilalagay nila. Kasi water lang yung nilagay ko para ma-mix to. Yeah, so, sobrang kakatipid ko. Pwede naman. Ouch. Pwede naman pala i-slice. Ayan, shoot lang natin dyan. Lagyan natin ng chia. Tapos, collagen powder. And then, yung milk. Tsaka, kailangan makonsume agad ito. Mabilis maano itong yogurt eh. Mabilis masira. So, ito na lang gamitin ko muna. Uh-oh. Ang late ata ng baso ko ah. Then, milk. Ayan. Tapos, gagawa na lang ako ulit mamaya ito. Ibababa ko sa shop para pantawid. Gutom. Tapos, mamaya ko na siya lalagyan ng sugar. Kasi, di pa naman siya tunaw eh. Hindi ko pa malalaman kung gaano karaming sweet. Gaano katamis ang kailangan ko. Ayan. Ano to guys ha? Low carb na sugar. So, yan. Matay lang natin siyang matunaw. Haluin na natin. Alam niyo ba, namatay na yung yung secretary dito sa Adela, si Ate Remy. Grabe, sobrang biglaan. Alam mo yung after niya lang guys, magpa-vaccine ng, ano ba yun? After niya lang magpa-booster. So, mga yun, mga April 20 something. Basta mga ganun na date. Nakita-kita ko pa siya sa baba. Tapos, pero, siya, matamlay. Parang nagkakasakit na siya, ganun. Tapos, nagpapa-check up siya, ganyan-ganyan. Tapos, lagi ko kinukumusta, Ote, parang parang ang payat mo, ganyan. Kasi, akala namin, or wala namang mag-aakala na gano'n naka-serious yung yung nararamdaman niya. Pero siya, hinang-hina siya, makikita mo sa mukha niya na nanghihina siya. Yung ganyan, tapos hindi niya magalaw yung mga katawan niya. So, ang namin nung baka siya na mild stroke siya nung time na yun after ng vaccine niya. Yan. And then, ayun na, nagtuloy-tuloy na. As in, guys, inadmit na siya sa ospital. Tapos, doon na rin siya ng hina hanggang nilipat siya sa ibang ospital. And then, nakomatos na siya. Tapos, ayun nga, after ilang days na pagkakomatos niya, parang sinabihan na ng doktor yung immediate family niya na parang, na si Ate Remy, hindi na lumalaban, bumibigay na rin yung katawan ni Ate Remy. Kasi may brain damage na rin siya. So, parang, ang hirap i-connect nung mga nangyari sa kanya. Kasi, as in, ang bilis talaga. Lagi ko pa siyang nakikita nakasalubong sa hagdan na, paakyat siya galing sa check-up niya, yung ganyan. Lagi ko siya nakikita dyan na nagdidilig ng halaman niya. So, sabi ko, oh my God, ang buhay talaga ng tao, hindi mo alam kung kailan ka kukunin. Kasi ang lakas-lakas nun ni Ate Remy. Yan yung taong
parang wala kapaguran. Laging pupunta sa bangko, laging ang daming, kasi siya ngayon naniningil dito sa, ano, diba, sa Adela. Yung mga upa, tapos yung mga processing ng mga permit siguro, yung mga, kasi mga papers, kasi secretary nga siya. And then, ayun, tapos biglang ganun, tapos, ang hilig niyang maglaban ng marami, nakatayo lang yan. Tapos, kakahulan niya ni Poknat kapag ano na siya, magsasampay na siya, yung ganyan. Ewan ko napakita ko yun sa inyo sa Ate Remy sa, ano, sa vlog ko. Yan. Kasi ayoko naman silang talaga ipakita para, kasi may private life naman sila. Pero minsan kasi kinakahulan siya ni Poknat kapag nagsasampay na siya. Ayan, lagi niya sinasabi kay Poknat, ikaw Poknat ha? Di mo pa rin ako kilala, ganyan. Hanggang nakatangkod na sa kanya si Poknat, pinapanood na lang siyang magsampay. So anyway, ayun nga, kahapon siya namatay kasi parang parang tinanggalan na rin ng mga life support at sabi nga ng doktor sa mga kamag-anak is hindi na rin kakayanin if ever magising pa man si Ate Remy. And then, ayun nga, wala na chance na rin magising at bumibigay na rin talaga yung katawan ni Ate Remy mismo. So, ayun. Sobrang nakakabigla, guys. Ma-share ko lang. Diba? Kasi, nung kailan din ba yun? Huwebes din ata. Last week, alam niyo ba si Daddy? Na ano yan, natumba yan. Literal na. Dito, ayan dito sa ano na to, nakaganyan siya. Talagang rein ako pa, no? Diba umuwi kasi siya ng Pasig noon, nakwento ko sa inyo. Tapos, yung Mother's Day kasi, hindi ko alam kung ano yung kwento sa inyo. So yun, ang ginawa niya, nag-inom pala sa sa Pasig. Tapos umuwi dito, na galit na galit. Ewan ko anong kinagagalit no, na parang, galit na galit siya na gano'n lang nakigroot. Kasi inaangilan daw siya. Tapos, nung araw din pala na yun, maghapon pa siyang nag-inom dito sa taas. Ayan. So, kinagabihan, pag-akyat ko galing sa store, may dala akong Jollibee, ganyan. Kasi tumawag nga siya sa akin, naggutom na sila ni Chris. So, yun. And then, paglabas niya ng kwarto, alam mo yung pawis siya na akala ko kung may ginagawa siya, may kinakalikot lang siya somewhere doon sa PC, ganyan. Pawis siya, literal, nakala mo, nagbuho siya ng tubig. Tapos parang, gumagano siya. Akala ko, inaartehan lang ako. Kasi dalan-dalan ako sa mga kaartehan na yung tao niya kapag nag-aaway kami. Ganyan. So, hinayaan ko lang siya. Yan. Tapos ako, patuloy lang ako sa paggawa ng, dito sa bahay. Ganyan. Gawaing bahay. And then, nakita ko, namumutla na siya. Kaya sabi ko, na paano ka ba? Ganun pa ako magtanong. Na paano ka ba? Sabi ko gano'n, nahihilo ko. Tapos umupo siya sa dining. Gumanon siya. Sabi ko, ayun na yung pagkain. Kung nagugutom ka, kumain ka na. Kasi di ba nakahilo naman talaga kapag wala pang pagkain. At that time, hindi rin ako nakapagluto ng ulam talaga. Sobrang busy. So, kumain ka na. Nasa harapan mo na yung pagkain. Kasi medyo galit pa ako nun sa kanya talaga. Sobrang bad trip ko. Tapos, ayan, tayo na naman siya, ganyan. Tapos, umupo na siya dito. Sumandal siya ng paganyan. Tapos, gawa na siya na, akala ko talaga nag-iinarte lang na, gumagano-gano na siya. Dilagpasan ko pa siya eh. Kumbaga, lumupas ako ng, dito, sa unit namin, punta akong kusina. Tapos, pagkatalikod ko sa kanya, pagkalagpas ko, alam nyo, tatumba talaga siya, literal, umislide siya pag ganito na, vlog, akala mo may taong nalaglag from mataas na building, ganun. Tapos paglingon ko, nakahandusay siya, guys. Here. Ayan, dito. To, ang inaalala ko noon, sabi ko, baka nabagok. Ayan, kaya may pasa ako dito sa arms ko. Kasi ginanon ko agad yung niya, yung ulo niya. Yun ang una kong kinuha. Tapos sinasampal-sampal ko siya kasi inahabol niya na talaga yung hininga niya. Tapos sabi ko noon, baka na-stroke na to. Yung ganyan. Kasi sobrang init din ng panahon na yun. As in, literal, yung kainitan talaga ng panahon. Ganun, sabi ko, baka na-heat stroke na to. Tapos sinasampal-sampal ko siya. Si Chris nasa CR. Chris, dati, ganyan. Tapos, ayun, nagkahula na sila Groot na parang
natataranta na din yung mga aso. Then, ayun nga, nahimasmasan siya na gano'n, na kinagat pala siya ni Groot. Ewan ko, may COVID pa itong ano namin eh. Parang kinagat siya ni Groot na, hindi naman sadya, yung parang gusto lang siyang gisingin ni Groot, yung gano'n. So, ayun, tapos binuhusan ko na siya ng binuhusan ng malamig na tubig, galing dito sa ano, sa ano namin, ano ba tawag dito, dispenser. Yun, hanggang sa hinahabol niya pa rin yung hininga niya. Sabi yung gano'n, timpla mo akong kape, ganyan. Tinimpla ko siya ng, umiiyak na talaga ako guys, kasi akala ako nung time na yun, parang katapusan niya na. Yung ganyan, talagang umiiyak ako. Tapos, nasabi ko, ayan, tingin, inom pa. Habang nagtitimpla ako ng kape, diba? Inom pa, busuin ng katawan mo. Alam na alam mo ako yan, nasisingilin ka. Anytime soon, yung ganyan talaga. Tapos siya, sige pa rin sa ano, parang hinahabol niya pa yung hininga niya, yung ganyan. Kaya sabi ko, nung time talaga na yun, iyak ako ng iyak habang kumakain ka. Naiyak ta. Iyak ako ng iyak, pati si Chris, ng ganyan. Kasi sabi ko, di mo na inisip yung ano, yung iiwanan mo. Okay. O, diba? Naiyak tuloy ako. Kasi pag galit ako sa kanya, sinasabi ko, minsan, papakatotoo lang ako. Sabi ko, mamatay ka na nga. Ginaganyan ko na siya. Pero yung time na yun talaga na, bumagsak siya. Parang napasabi ako na sabi ko, Lord, sorry. Parang nagbibiro lang ako yung ganyan. Out of anger siguro kaya ako nasabi yun. Kaya grabe talaga. Diyos ko, Lord. Parang, alam mo yung makikita mo sa harapan mo talaga nung pagbagat. Although nakataligod ako nung bumagsak siya. Pero makikita mo nakahandusay siya ay nahabol niya yung hininga niya. Yung ganun. Kaya grabe. Ayan yung pasa ko. Ewan ko saan kanto yan, ano, saan kanto yan tumama. Kasi pag ako sa ulo niya, parang tinignan ko agad kasi baka ako nabagok nga. Ayan. So, ayun, hindi naman. And, naimasmasa naman siya. Pero, papaano ko siya, papa-general check-up ko siya. Kasi, baka nga, may nararamdaman, may eternal something na. Ang kulit kasi talaga, guys. Di ko alam kung, sabi ko sa kanya, alam mo, tala ko pa yun, nagpalaki ng benting anak na sobrang tigas ng ulo. Nasabi ko din yun sa nanay niya, nag-ano ko to, tumatawag ako doon, parang susumbong ako. Sabi ko, mami, itong anak mo. Kasi lately, sobrang pasaway niya talaga, guys. Di ko alam kung bakit. Ayan, kasi contact na naman niya yung mga old friend niya na na mga pasaway din. So, kaya sabi ko, ewan ko, in contact na naman to sa mga dating kaibigan niya na mga pasaway din eh. Yung mga ganyan, wala man lang ambisyon sa buhay ba? So, ayun. Kaya, anyway guys, ayun lang. Parang na-share ko lang tuloy na ang buhay ng tao is sobrang ikli talaga. Kaya, as much as possible, ingatan talaga natin yung kalusugan natin, yung mga mahal natin sa buhay, padama natin yung mahal natin sila, yung ganyan. Kasi akala ko nung time talaga na yun is, grabe, mawawala na siya. Diyos ko Lord, buti na lang talaga at hindi pa naman. Tapos, after nun, sobrang dasal ako na, ayun nga, gano'n nga. So, ayun lang guys, na-share ko lang, pasensya na kayo. From Ate Remy to Daddy, diba? Kasi ganun eh, ang bilis eh. So, hindi mo talaga expected kung kailan ka kukunin ni Lord. Kaya sabi ko din kay Daddy na, ayan, kung pang-ilang mo na yan, pandalawang mo na yan. Kasi na-hold up pa yan before. Hindi ko lang nakwento sa inyo, tinutukan niya ng baril. So, sabi ko, pangalawa mo na yan, strike 2 ka na. Pag na-strike 3 ka, sabi ko, goodbye ka talaga sa earth. Ginaganon ko talaga siya. Ayan, ganito na siya guys. After few minutes lang. Although may bilog pang frozen na inano ko. Binlender ko. Hindi ko alam kung ano tatawag dyan. Basta yung mixed berries yan na binlender ko and then na-freezer ulit. Pinreezer. So, yun. Sarap. Nakakaano na yan, nakakabusog na yan. Kaya kasi, hindi pa ako nakapamalengke. Wala pa kami lulutuin yan. Ay, meron pala yung na naman. Meron akong ulam, niniluto ko kagabi. Kaso, itong dalawa. Di pa alam ko na naman i-serve ko. Pero, nag-request si Chris ng, ng spam musubi. Baka yun na lang. Binigyan ako ni Nene ng ulam.
Tanong siya sa akin, "Te, anong ulam mo?" Sabi ko, "Wala pa, naglalaba ako eh." Sabi niya, nagluto ako ng munggo tsaka Gigi. Yan. Kasi Friday pala ngayon. Actually, ito talaga bala ko din palang lutuin. Hindi ko lang siya naisip kanina. Kasi may munggo ako dyan. Yan. So, since nagluto si Nene, nanghingi na lang tayo. Munggo, tapos Gigi. So, mainit pa. Bagong prito. So, ito lang ang papapakin natin, guys. Mamaya na kasi ano pa ako ng itlog. Naglalaga pa ako ng itlog. Kasi yun ang pinakakanin ko. At nagno-no rice ako, diba? Actually, meron pa nga akong ulam yung kagabi niluto ko eh. Pinapako na din siya kanina, konti. Pero mas gusto ko yung munggo ngayon. Tag-ulan na talaga eh, no? Paghapon, umuulan na. Ayan, isang salang na lang ako. Tapos na. Ayan, mga itim na lang yan. Papaligo din sana ako ng aso. Kaso, yun nga. Nag-uulan na, baka sipunin naman sila. Napaknit. Ano? Ito pa pala. Salang ko na nga rin ito. Maggie. Naku, Poknat. Wala ka ng tatahulan, Poknat. Ang hangin, no? Yan, tuyo agad yan. Kasi dinryer ko na. Mahangin pa. Yan. Maya lang tuyo na yan. Ayan si Chris. Nakabalik na galing sa dentist niya. Pang ilang months na yun, nak? Pangatlo na agad. Third adjustment ng brace niya. Ayan. Third pa. Apat na ba? Hoy, Poknat! Tabi! Oo. Pangatlo ko pang apat. February ako na gano'n eh. Feb, March, April, May, June. Ah, 3 pa lang. Hindi pa naman June, May pa lang. Ayan. Nagano na. Pabili na ako ng tubig namin. So, very, tong lagayan na to, guys. Nakakano ng space. Kakatipid ng space. Yan. Last na lang. And I'm done. Mag-e-edit na ako. Hindi na ako bababa kasi ng oras na. Last 2:30 na. Na-pick up naman na yung DHL. Di ba, Gutin-chin? Ayoko na naman sa... Mamaya may masakit na naman yan din, ma. Angilan ka na naman yan. Ayan, naka-chain si Groot kasi may mga tao nga dyan kahapon. Hanggang kanina. Mga kamag-anak ni Ate Remy. Baka makadisgrasya pa. Ayan ako muna. Chinain ko muna. No, Gutin. Pero bait naman yan eh. Ayan. Huwag lang maunahan ng gulat. Tapos takot to sa sa ganyan pag tag-ulan na. Yung kulog-kulog, ulan-ulan. Ako, nanginginig to si Groot. At tapang aso, takot naman sa kulog, kidlat, ulan. Sos. Bumili pala ako netong ano bang tawag dito, guys? Sa halaman na to. Ayan, nung Wednesday pa to eh. But hindi pa na dedetsu. Ayan, kasi umuulan na. Malakas yung ulan nung Wednesday. Eh, yung tindero, nakakaawa naman. Basang-basa na siya. Kaya bumili ako ng 3 na. Hindi pala kasya. Hindi kasya. Kain tayo, guys. Nag-crave ako sa lugaw kasi umulan, diba? Ayan, gumawa ako ng oatmeal lugaw. So, lugaw na lugaw din naman siya. In fairness. Ayan, naglagaw kanina ng itlog. Yan, nilagyan ko lang ng konting-konting carrots para may kulay. And, hey, kain tayo. Sarap. Nakita ko lang to sa TikTok, actually. Sabi ko, pwede pala yun. Eh, sakto umulan. Nag-crave ako bigla. So, tinry ko eh. Ang init sis. Pero masarap. Lasan-lasan lugaw. Kasi, pinano ko din siya. Ginisa ko sa bawang sibuyas, ginger, and then nor cube lang. Isang piraso. Then, salt, pepper. Ayun na. Yummers na. Try nyo.